Hello mga bay, good morning, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. At kung bago pa kayo dito sa aking channel, welcome kayong lahat dito. Ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano maglagay ng profile picture sa inyong mga YouTube channel. Ang dami pong nagtatanong sa akin kung paano po maglagay ng profile picture sa YouTube channel. At alam ko, marami din sa inyo na hindi pa alam ito. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. Unang-una, pumunta kayo dito sa inyong YouTube. Pindutin nyo ang YouTube application. Tapos, punta kayo dito sa inyong channel. Itong isa ang lalagyan ko ng profile. Yung channel ng aking uyab na pula. Tayo pupunta sa kanya. Okay. Yan, nandito na ako sa channel ng uyab na pula ko. Uyab na pula kasi nauso noon yung manok na pula. Kaya ngayon, ang tawag ko sa aking uyab na pula ay sa aking partner sa buhay ay uyab na pula. Yan. Paano nga ba yun? Anong klaseng teacher ito? Asan ba tayo pupunta? Okay? Parang dito yata tayo sa your channel. Okay? Tapos, pindutin nyo tong tatlong tuldok dito sa gilid. Yan. Merong tatlong tuldok. Lalabas share, settings, watch on TV, terms and privacy policy, and help and feedback. Okay, dito tayo pupunta sa help and feedback. Ayan. Pwede rin to sa mga gustong mag-change sa inyong mga profile picture. Oh. So, describe your issue. Sulat natin dito. Ano bang problema natin? Kung paano maglagay, no? Kung paano maglagay ng profile picture. So, lagay natin manage channel icon. Manage your nandiyan na pala, lumabas na pala. Diyos ko po, naduli. Manage your ayan, ito yung lalabas. Manage your channel icon. Ito yung lalabas pag pindot ninyo. Okay, tapos pindutin nyo tong naka-highlight na Google Account Settings. Ito yun. Google Account Settings. Yan. Maghintay muna tayo ng 24 hours bago mangyari ang lahat-lahat. Dahil syempre, alam niyo na ang connection dito sa Pilipinas. Yan. Paano ba to? Parang nag-aaral din ako. Tapos punta tayo sa ito yata, baguhin natin yung Google account. Pindutin natin ang uyab na pula. Yung kasi dami kasing ninja eh. Okay, yan na si uyab na pula. Okay. Pindutin natin ang kanyang profile. Diyos ko po, Rudy, nakaka-warla. Nakaka-jakot. Sandali, ayan, may nakalagay change and remove. Siyempre, i-change natin kasi yan, before yan, change natin ng after. Pindot kayo dito sa upload photos. Or your photos. Paano ba? Upload photos tayo. Ay, meron palang select a photo from your computer. Cellphone tong gamit ko. Google, ikaw naman. Cellphone lang tong gamit ko, hindi computer. Punta tayo sa files. Yan, nandyan ang mga, Diyos ko, mag-ita talaga mga sikreto. Rito kayo sa mga gallery. My God. Okay, maghanap tayo ng ipapalit. Maghanap ka ng picture na ipapalit. Asan na ba yung picture ng uyab ko na pula? Wala masyado siyang picture dito. Hindi siya mahilig mag-selfie. Nasaan kaya? Maghanap tayo. Oops. Dito tayo sa image. Yan. Diyos ko. Dito tayo sa Facebook. Tingnan natin. Facebook. Anong mga na-save natin? Galing sa Facebook. Nandito kaya ang picture ng uyab na pula? Nandito kaya?
Sandali lang, tingnan natin. Diyos ko, ang hina ng connection dahil matatagalan tayo. Yan, saan kaya dito ang pwede? Nasaan na ba kasi? Pagpasensyahan nyo na, maghahanap pa tayo ng picture, hindi ko hinanda. Sorry. Okay, saan kaya? Saan kaya? My God! My God, naubos na. Wala pa rin akong napili. Tingnan natin sa Messenger. Messenger. Mga nakasave sa Messenger. Ay, Diyos ko po, Rude. Asan na? Asan na? My God. Ang dami. Ang dami. Ang daming tao. Yan. Okay. OMG. Wala siyang picture dito. Tingnan natin. Maghanap tayo. Maghanap tayo ng itsura ng aking uyab na pula. Ayan. Baka sakaling meron ditong nakasave, no? Ayan. Di kasi kami masyadong close. Kaya wala siyang picture dito. So, ayan. Wala talaga. Ayun. Ito. Ito yung lagay natin. Yung nag-video call siya ng aking baby girl. Yan. Palagay na lang natin. Ayan. Nasa na yun? Uploading. Hintay natin ng 5 years ulit. Okay, ayan na. So, set as profile picture. Set as profile picture. Yan. Ayan lang gagawin nyo mga kapatid. At napalitan na yung ano. Bro, tingnan natin yung itsura. OMG. So, ito lang yon. So, ayun. Sana may natutunan kayo ngayon sa ating lesson for today. Paano magpalit ng profile picture at paano maglagay ng profile picture. Tapos, back ka lang. Back. Oh, nandyan na. Nandyan na. Ay, Diyos ko. Sandali. Check natin. Okay. So, ayan. Check natin kung, oh yan, okay, na-change na. Na-change na. So, congratulations. Problem solved. So, ayan mga anak, kasi ang dami kong nakikita na ang dami pa pong walang mga profile picture dyan. Kaya, ang nangyari, eto, nandito ako para turuan kayo, para gabayan kayo. Kasi pag nagla-live ako sa ating channel na Inday Kabkab, lagi akong may nakikita na mga walang mukha. Kaya, pakiusap ko na maglagay kayo na inyong mga profile picture. Yun pala ang problema ng karamihan kasi hindi alam kung paano maglagay ng profile picture. So, ganun lang kasimple. Sundan nyo lang yon. Huwag na kayong makinig sa mga ibang chismis ko. Masyadong mahaba na ito ngayon kasi kailangan nating habaan, lalo na't monetize na ang ating mga channel. Kailangan natin magchikahan ng mahaba-haba kasi si Lolo Whitey ngayon, ang kanyang bagong rules ay no work, no pay. Kung hindi ka mag-work dito sa YouTube mo, wala ka ring bayad. 'Di ba? Sa mga monetized channel diyan, congratulations. Isa na kayong rehistradong empleyado ng YouTube at kailangan nyong magtrabaho araw-araw. Kasi kung hindi kayo magtrabaho, wala na nga kayong sweldo, mababawasan pa ang mga kakapiranggot na naipon yung dolyares sa inyong estimated revenue. Yun ang kadalasang nangyayari. Kasi sa akin, pag wala akong upload, mga 1 day, 2 days, ay Diyos ko, ang laki na ng bawas. Kaya eto, kailangan kong pumasok kay Lolo Whitey araw-araw. At sana hindi kayo magsasawa na abangan ang aking mga palabas sa buhay. Maraming salamat talaga sa inyong suporta at sana meron kayong natutunan dito sa aking pagbabahagi sa inyo. Good luck sa inyong lahat at sana darating ang araw na mamonetize na rin kayo para makarelate na kayo kung anong klaseng buhay ang meron ng mga empleyado ng YouTube. Maraming salamat. God bless us all.
Pero ba siya magkuhan? Ay,